All yes. It's yours. Tayo mo ito ha. Ayan bag mo. Hindi makuha sa likod. Kasi hindi niya kasama, hindi niya nakita si Kuya. Lang. Dami. Wow.
Sabi mo kay mama. Sige, mama. Ah. Hindi ka pa talaga. Kaya dapat pala ganyan talaga. Lalabas yan. Kala ko siya sabi na si Ali. Hindi ko dede pa rin dito. Grade 1. Ano bilang matalino sa kanila? Siya pa. Parang siya. Toto kasi masipag talaga mag-aral. Nakita ko yung yung ribong na regalo kay Papa. Sa kwarto yung chin. Siya na magamit. Maganda kasi talaga yun, matibay sa atin sa'yo. Kasi siya yung mga Ha? Internal agreement na nila yun. Alam pa kayo doon. Basta ibinigay na natin. Internal agreement na nila yun. Alam ko eh. Kahit ako lang. Alam ko yun. Alam ko yun kasi ako bumili ng personal. Pinadala lang. Gusto nyo pa po daw yun. Pero yun nga, gusto rin ni Margaret. Gusto rin ni Chin. Siyempre, pumunta na sa pino ko rin. Hindi, ginamit ni Marvin yun. Tapos ginamit din ni Chin. Sinagamit din niya uli Papa. Pag sa opisina siya. Pero mas malaki pa ako sa mga yun. Ay, Sinagamit. hindi. Magkakapaa sila. Pares na. Ako yung pinakalit. Kaya yung chop doon, nandun lang kasi malaki yun. Malaki daw ng konti. Kasi parang magkasins talaga yung paa. Malaki pa ako sa kanya, mataba yung paa.